kanina. Bye-bye guys. May exam ako daw. Hi mga kabikulana. Dapat po, Hinihinggap sa stream ko. Nilagnat ang insulana. Ay, may paano akong tissue? Thank you. Abang ko maubos ko. Thank you so much. Babay na dyan. Uy, mag-exam na daw ka mo. kaya guys, uy, yung bag ko, set kayo sa... Hi po, Lalaine Morillo. Ate. By Puson po from... Anan ba? Puson po from Kuya Jello po. Sa ilan YouTube? Kuya Jello. Sinong Jello? YouTube. Sama ka. Hindi mo sama ka. Makarawan ka baga. Online selling na lang. Then, another Patingin chan. Puson. Another online Puson selling. ko? From Kuya Jello. Anong puson? Hello sa 11 million viewers natin. Hello sa 11 million? YouTube. Oo. Hi, Hi po Danilo. Ito mga classmate ko. Reto ko sa inyo guys. Ay, Daen! Ibenta ko sa inyo. Para may pang-tuition ako. Wow! No. Hello po Kuya Rico. Sige na Ben. Bye-bye. Thank you po Leon. Anong chan puson? Bago to si Lalaine Morillo. Jello. Sino yung Jello? Ano daw? Hello sa... Baka ano ngayon, tanghali... Ay... Mag-1 pala, kaya hindi man masyado busy yung mga viewers natin. Sige lang. Guys, may lagnat ako, pero kailangan natin pumasok. Kasi meron tayong laboratory. Baka mabagsak tayo nito pag hindi tayo nag-laboratory. Ano po, Lalaine? Hindi po maintindihan. Arnil, shower out po. Guys, nasa kantin po ako ngayon. Check ko nga yung schedule ko mamaya. Adventures Vlog, hello po. Kaina na wala pang nag-aya, kumain, tum na ako. Ha! Wednesday. 2. Mamaya pa naman, meron pa akong 1 hour para mag-live guys. Hi Tilo! Kumusta ka Tilo? Makbal, hello po. Kumusta po kayong lahat? Wala pa akong upload about doon sa bahay. Kasi nga guys, busy po. Tapos, pero sinabihin ko si Papa kahapon na mag-vlog siya ngayong araw. Kaya mamaya, titingnan natin. Baka magkaroon ako ng upload bukas. Beautiful life, hello po. Thank you po. Thank you po. Parang kayo yung nagpapasigla sa akin ngayon. Actually, kanina wala talaga akong gana. Tapos, nahihilo ako. Pumunta na ako ng clinic kasi humingi nga ako ng gamot. Tapos, yung Red Cross na member na kaklase ko, na friend ko, binigyan niya ako nitong fever patch. Sabi ko, go na. Nakakaya, di ba? Madaming estudyante dito, maraming tao dyan sa sa likod, sa kantin. Pero biglang itsura ko. Pero parang malinggo na. Leon. Grabe man Tilo, mismo na agad ako. Eme ka na naman. Kanina kumain ako kasi baka pag nahilo ako mamaya, sabihin nila hindi daw ako kumain. Kaya kumain ako kanina. Sinubuhan natin lahat ni Tilo mga angels. Kaya nga Kuya Adventures, visit na Tilo na yan. Actually guys, magpa-practice talaga ako ngayon kasi nga may laboratory. May laboratory po kami mamaya. Wala kasi akong mapaglagyan nito. Maghanap ako dito ng... Wala.
Ano talaga? Nag-uurus eh. Ayan, ayan. Ayan. Akala ko flight attendant ka na dito. Kuya Rico, hindi. Kuya Dan David. Andrew Gomez. Pwede mo naman yan palitan. Hi, Idol Ganda from Peace. Benjamin, hello po. Gupitin mo, te. Hatiin mo, pwede naman. Oo nga, pero naano na. Okay na yan. Actually guys, mag-practice talaga ako kasi may laboratory kami mamaya. Uy, baka madudulas kasi yung cellphone natin. Kailangan niya ng card. Ayan. Ayan. Ano ba? Wala talaga ba? Ito na lang. Ito. Gigi, bakit wala ka-upload? Yun po, hindi pa po ako nakapag-upload. Apo, thank you po. Beautiful life. Hi! BB. Gigi, bakit? Yun nga pala. Kailangan namin makagawa ng yung design na table lucky na sa ano. No, wala na ko na. Wala guys, magpa-practice pa lang ako. Hindi ako nakapag-practice nito sa bahay kasi nga ngayon ko lang ito nakuha sa kaklase ko kasi nga sa kaklase ko kami nagpabili. Kaya kumbaga ngayon lang ako makaka-practice. Kanina na perfect ako. Ayan. Close. Ay. Natanggol. Benag, ano na kamukha niya? Hindi kasi mang kuya. Amo? Ayan guys. Si Mang Kuya sa inyo, kanan pa. Amo? Kasi. Tapos, meron ako ditong sinerch. Hello sa 31 viewers natin. Pumela, miss ko na mga videos mo. Kuya, panoorin niyo po yung mga vids ko, ganyan. Ulit, kung napanood niyo, panoorin niyo po ulit. Opo, kuya, dun, kahit magkasakit, bawal umabsent. Jenny Propagalo po. Ba't walang dito? Walang signal. Ito na guys. Ito. Kaya pa, Kat? Ha? Kaya pa? Kaya pa? Pinaka-live Kaya pa? Naka-live pala, no? Go na, sumadjay ka oh. IG rate po, IG rate. Uy, nagbasa ako mo kainin? Magagibok pa sa nangan eh. So kuya, di ko kumain, pinasa ko ito, sabi din na Kung wala mo si Charles, baka duman. Kung wala ka magiging. Baga di ko yan, dindro Wala ka mo ito kawan duman. Ma-discover ako dyan si Richard Aranyas, hello po. Thank you. Kuya Jaric, good afternoon din po. Barok Adventures, hello. Thank you po Kuya Macval. Dagdag pa yun sa revenue, Kuya Macval. Isama mo sila sa live para may kakulitan. Madaming gagawin yan. Busy ang mga persons. Tiga na, pakita. Ayan o. Ni Alice. Uy, ka. Bukan ano ka? Player?
Sarap tumayo. Ayun, dahil kita pwede. May class kita tayo, ma'am. Angel. Ha? Uy, ang alam ko ba dati nung nag-meeting kita, so dahil nag-attend din para din. Diba? Before meeting. Ay, David, bago ka kasi pala. Pero ako kaya. Guys. Oo. TikTok, may ka nag Hindi na. Ano, ma-practice ka man eh? Brems, yeah, the Brems, oh. Hindi ka na, oh. Di ba, no? Nakaka-discover. Uy, di ba si Puji to? Dapat sumanga ano na. Ano si, ano? Hello, pre. Pre. So yan, guys. Hey, Sandro. Technique, di na lang ako isa technique times madali. So, mga madali na sana magsurat ka Oo, na ka ng mga gani. gigibuan. Dapat taram nyo ngaran saan. Ay, wala man ang pangaran. Dapat ngaran. No, Jay? Kailangan ng ngaran saan. Yeah. Ano pangaran ko eh? Arog sa Lorenzo. Basta tandaan nyo ang layer, tapat naman ikaw sa layer. May ruler ka mo? Kat, may ruler ka? Wala akong dala. Sa post mo, sa Facebook, birthday ko yun. Hindi man, saglit lang po yun, Kuya Adventures na ano, parang banding lang, ganun. One lang yun, nag-milk tea lang po, yun. Tapos puro May ruler ka chismisan. mo? Okay, alam ko na. Sabado pa. Ibang ano nyo, no? Arog sa day. Mas ma'am kuya sa ito. Mabot man. Mabot. Ma'am kuya. Triple? 3 minutes? 3 minutes. 3 minutes man lang. Tapos na daw, successful lang daw. Ano? Uy, si Mang Kuya. Si sa baso sa ito. Tira sa na ano? Sa baso ito, 5. Ano? Alam lang. Pero mas damagin ng ano? Mas super dampak. Ito dito ko na sa ito. Sa tatlong design, I mean yung ano, 3 minutes. Parang sa muna, 3 minutes. Lahat na yun na 10. Go, please. Mahirap po, mahirap. Mga basic lang. Mga basic lang. Mga kanina, wala ko na. Wala ko mag-get. Ano na yung Sailboat. ano na yung Double candle. Madali yun lang. Di basta, plansyado ang ano mo, ang table napkin. Ayun ano? Rose. Using napkin. Pyramid. 3 minutes. Rosebud. Na, pwede kading ballpen, mag- nagawara-wara. Para sa pa. Yun. Crown. Angel's bird. meron kapalit. Oh! Butterfly. Ano nga yun? Glassware tsaka tableware, dalawa lang. Di ba? Dawa opera? Maski ano. I mean, dapat, maski ano man, Oo. ano lang. Dito baga sa ano, sa PPT tigsanta ni Madam. Ito baga to. tila nila nila. Ang mga pulido mo dyan. Pagka-full, di nagabuka. Ano po na yung Jesu? Sayang, di kayo na-plan siya. Yan mo. Apo, beautiful life. Ano ba mo? Pagkamuros pa.
Basic yun. Madali lang. So mga madaling na sana ano mo, mamorplay ko lang sa mamorplay mo sa. Triple pocket. Katat. Ay, ganito ang triple pocket. Gawin mali man so ano. Kanina yun. Try ko Ano daw. ba yan? Triple pocket. Diba for fold? Sige na. Sige lang. Kaya lang. Okay lang, okay lang. Dapat marabos, ba't ikaliturado ako? Lata. Tao, dahil ka na naglaog. Hindi, mantikapot nga ako ni ma'am. Sabi ni ma'am, dapat dahil ka na naglaog. Sabi ko, ma'am, may laboratory po. Baka rin ano. Ha? Ha? Oo, minog kita. To. Nag-report ata sa di nakatapos. Ganto pala yun. Tapos, hindi kayo siya nagtansa. Kaya daw ako. Kay pan pa dyan sugurit-gurit dyan sa mga 50 meter ngayon. Di wala man ako ruler. Ow! Papasok siya dito. Okay na. Ala! Chak! Okay, wala. Dapat nagkukiri ako dati. Isa rin dyan ang viewers. Yan, 20. No. Tapos ang comment, pag may nag-comment ka, automatic nag-lock. May sikat ba? Sikat din. Ay, di. Ito, nagaramot sa mga angel. May roller ka mo? Ika, Daniela. Daniela. May roller ka? Ikaw, Juliana. Please. Napaon siya.